sobra. Sending my love. Handmade with Amaris. So, check nyo po yan sa Facebook page po nila. Yan, Amaris pa din. Instant pa po siya. Sobrang linis. Ayan, so may pamamula. Safe na safe talaga. Sa picture ko nung asawa. So, mamaya papakita ko. Makikita nyo po ito sa picture na sinend ko po sa kanya. So, ito po. Ayan. Tadaan! Oh, diba? Ang ganda. Thank you, Amaris Lini Marielle Lim.